Kaoblaks, tinula tayo. Dinner namin ng anak ko, tinula mga kaoblaks kasi medyo may sinat ang anak ko kaya ano ko ng tinula, papaya. Tsaka yung manok mga kaoblaks, mas maganda sana nito native. Pero ayos na to, pagtsatsagan na to mga kaoblaks. Malunggay sinama ko instead na dahon ng sili mga kaoblaks kasi mas masarap yung dahon ng malunggay. So mga kaoblaks, kung di ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel, Edmar TV, and my FB page mga kaoblaks. Thank you for watching, and sana support nyo lagi channel ko and my FB page. Yan o. Oh. Dalawa lang naman kaya kami.